Hi guys, welcome ulit sa aking channel. Kagagaling ko lang sa trabaho. Duman ako sa Canadian Tire. Bumili ako ng pintura para sa undercoat. So magdi-DIY ako ngayon ng pagka-undercoat ng aking sasakyan kasi may mga medyo kalawang na yung pangilalim. At mag-winter na naman, kailangan maproteksyonan yung pangilalim ng sasakyan. Kasi kung hindi, kakainin siya ng kalawang, lalo dito sa Calgary. Grabe ang magkalawang ang pangilalim ng sasakyan dito dahil nga sa asin na sinasaboy kapag winter. At higit sa lahat, ganoon din yung graba. Para maproteksyonan yung pangilalim ng sasakyan, pipinturahan ko ngayon yung mga nagsisimulang mga lawang na parte ng sasakyan sa pangilalim. Okay guys, samahan nyo ako. Isa na naman itong bagong tipid tips para sa inyo. Kasi kung pwede nyo naman gawin, ba't nyo pa ibabayad? Diba? So ayan guys, inangat ko muna yung sasakyan para magkaroon ako ng access doon sa pangilalim ng sasakyan. Okay? Yan, medyo may kalawang na siya. So kahapon, pinower wash ko na yan. Kumbaga naka-prep na siya. So lilinisin ko na lang para mawala yung mga ibang kalawang, din bubugahan ko na siya ng pintura. Right? Alright. Sige. So guys, gamit ako nito. Pang-brush ng kalawang. Okay. Nga pala guys, ito nabili kong pang pintura, rust check. Alright guys, tapos na. Nagawa ko na yung first part. Siguro gawin ko yung sa other side sa next weekend. So ito na yung resulta guys. So yan guys, ang aking panibagong DIY tips para sa araw nito. So natapos ko na yung pagpipintura ng undercoat ng aking sasakyan. So
Yeah, ganun lang kadali. Ang tipid lang, $9 lang ang isang canister. So nakaubos ako ng 2. Diba? Hindi mo napapagawa. Diba? And yung feeling na na-accomplish mo sa sarili mo. Diba? Sarap sa pakiramdam. Na ginawa mo yun. Kaya mo pala. Right? So hanggang sa susunod na vlog, subscribe kayo sa aking channel. Alright? Please like and comment and share para sa marami pang videos and aking gagawin para sa inyo. Okay? Hanggang sa muli. Bye! Bye-bye. Say it. Say it. Bye-bye. Please. Please subscribe and enjoy our channel. Wow. Okay guys, may nabili rin pala akong ito, door edge guard. So ilalagay ko to dito sa aking pintuan kasi madalas nagkakaroon ng gasgas. Diyan. Okay? So, pakita ko sa inyo after ko matapos.